Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Pabinging Diyos po kaya kayo nga na Spirit-filled moment to everyone. Ini po Brother Romel Lorenzo at makiyabe kayo po makayantabi kayo po rin kin DWB all 91.9 Bright FM in radio station ning Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Welcome po king meto nga na namang episode ng kaya katamong programa ning Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Ing Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Abayan nyo kami po, king meto nga oras sa kwentuhan, patungkol ka rin mayayalwang pigagap at kayo sanda rin kaya katamong kapatid charismatic. Pakilala ko pa po rin kaya katamong kayabe, ngening-benging. Siyempre ka na akong co-host, Sister Mela, Maya Pabengi. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po muli ay sama-sama sa iisang oras. Ito po ang inyong kapatid, Sister Carmela Cano. At sobrang salamat sa biyaya ng Lord na patuloy na kalakasan na binibigay sa atin. At hello po sa lahat ng mga nakikinig at nakaantabay sa ating programang 91.9 Bright FM. Sama-sama po tayo sa isang oras ngayong gabi na ito at talakayin natin ang salita ng Diyos. God bless us all. Ayan po, salamat sa Sir Mela. At sa oras pong ito, kasama naman po natin ang ating mga guests, no po. Ang ating kasama, mga preachers po ng El Shaddai, Pampanga Group. Nandito po ang ating kapatid, Brother Romel Abarca. Bati po kayo, Brother Romel. Isang pinagpalang gabi po sa inyong pakikiisa sa programang ito. At nawa sa tulong ng salita ng Diyos, mapagpala ang ating buhay. Amen. Good evening po. Maraming salamat, Brother Romel. At isa po sa ating mga kasama din ngayong gabi na naging guest na rin po natin dati si Sir Mela. Ano po, ang ating kapatid, Brother Roque Abilino. Magandang gabi po sa ating sa lahat ng nakikinig ngayon sa programa ito. Kami po ay nagpapasalamat na nabigyan muli. Ako ay nagpapasalamat na nabigyan muli ng pagkatao na makagis muli sa programa ito ng Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Ayan, maraming salamat po. Mamaya po maririnig din po natin ang kanilang mga sharing regarding po sa ating talakayan ngayong gabi. No po, at Siyempre, sa gabing ito, lahat po namin kayo binabati, lahat ng mga nakikinig po sa radio program na ito na po. At para maging mas mabunga po ang ating talakayan, inanayan po namin kayong makibagi sa ating kwentuhan. At
kung may mga katanungan kayo ukol po sa ating paksa, may mga nais kayong ibahagi, greetings, o kung ano-ano mang nais ninyong ipaabot, mari po kayong mag-comment sa ating Facebook live stream. At sa mga susunod pang mga platform, Sister Mela, pakibasa po natin from Ayan. YouTube, Facebook, Twitter, and Instagram Yes, account. para po sa ating YouTube channel, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Para po sa ating Facebook, kung nais ninyo naman pong balikan at panoorin ang ating recent episode at iba pa nating mga program, just go and subscribe to our YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 Bright FM. At sa ating Twitter, huwag kakalimutang i-follow ang ating TikTok account at 919 Bright FM. At i-download ninyo na rin ang ating app, 91.9 Bright FM. Available ito sa Google Play Store at Apple App Store. Instagram. Ayan. Ayan, narinig niyo po ang ating mga platform na for our social media platform. Nawa po maging bahagi po tayo ngayon o makasama po namin kayo sa ating pong mga talakayan sa ating programa ngayong gabi. At maraming salamat at i-share po natin sa iba na meron po tayong radio na makakatulong sa ating buhay pananampalataya at para lalo po dumami ang ating mga kaibigan, o kapampangan, kakaluguran. Po, Yes. di kayo nga pong sablang makiramdam, yan kaya kaming kaluguran at kaluguran, Sister Mela. Yes, amen. No po, naway maging bahagi po kayo sa ating pong talakayan ngayong gabi. Ngayon, para po sa ating formal na maumpisa ng ating programa, sama-sama muna po tayong magdasal at tayo'y pangungunahan ng ating kapatid sa ating mga guests, Brother Roque Abilino. Brother Roque? Sige po, tayo manalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, kami napupuri na salamat na sa gabing ito nabigyan ng pagkakataon na muli mapasama sa programang ito ng Mitinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu, kung saan, Panginoon, narito ang mga lingkod mo na binigyan ng pagkakataon upang makasama ngayon. Kami po ay humingi ng iyong patnubay at gabay. Samahan mo, Panginoon, ang programang ito at pagpalain mo, Lord, ang mga ang patuloy na sumusubaybay, nagkikinig sa programang ito upang sila ay sa magitan ng mga salita mong aming mapagsasulusuran at mga buhay na patotoo ay mapagpala sila ng iyong mga salita, Panginoon. Maging encouragement ang mga buhay na patotoo sa mga kapatid namin na nakikinig sa programa ito ng Mitinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Nagabi po sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Ayan, maraming salamat, Brother Roque, sa pasimula po sa ating panalangin. Sabi nga, sa lahat ng ating gagawin, ialay po natin ang sandali na ito, lalo na po sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. No po, at i-recap lang natin mga kapatid yung mga nakaraang pong segment po na ating programang Mitinuya last March 29. No po, nakasama po ng araw na yon ng ating kapatid, siyempre itong ating power couple pagdating sa paglilingkod. Shout out Amen. Brother Noel and Hello Sister po. Weng Sibal. At ganun din Blessed naging guest evening. nila ng araw na yon ay si Brother Dennis Sembrano. At last naman po, wala po tayong segment, but still, tuloy-tuloy po tayo dahil yung araw ng linggo nung nakaraan ay Yes. Pasko ng muling Muling pagkabuhay ng pagkabuhay. Panginoon. Happy Easter, Happy Easter po sa everyone. inyong lahat. Sa lahat po, Ayan. bati muna po Happy tayo sa Easter. lahat po ng mga Happy nakikinig Easter na nanonood po. Ayan. sa ating mga platform ngayong gabi. At alam ko po, ito'y second Sunday na natin at ngayon. Divine Mercy Sunday. Happy Ayan. Divine Mercy Sunday Ayan po na sa po. inyong lahat. Ayan, Jesus is glory to God. risen. Kaya Amen. napakabuti po ng Panginoon. Alam naman natin, sabi nga, lagi natin sinasambit ko yung mahal na araw, hindi namamatay ang Diyos. No Amen. po tuwing Biyernes Santo, kundi lagi natin ginugunita, 2,000 taon nang lumipas na ang Diyos ay buhay na buhay araw-araw. Amen. Binabalik tanaw lang natin, pinasasalamatan lang natin, the passion of the Christ, no po, na talagang nararamdaman natin, no po, sa araw po ng mahal na araw na yon ay talagang naramdaman natin yung Amen. tunay na pag-ibig ng Diyos para po sa Yes. ating lahat. Amen. And we pray na way tuloy-tuloy ang atin pong pananalangin din, Sister Amen. Mela, no po, pasimula pa lang, handog din natin yung mga yung ating programang ito sa nagaganap, no po, continue na nagaganap po diyan sa kaguluhan sa ibang bansa, but still we know, matatapos po ito. Hindi natin kailangan yung digmaan,
yan. Kundi Amen. ang pakikipagdigma natin sa anumang espiritu ng kalaban, but still, yung digma na yan, mag-end na po yan. At Amen. maniniwala tayo na magbabalik ng lahat sa normal. Normal. No po? At we hope, no po, bagamat po kami, galing po kami si Sir Mel, ano, yung Yes, ating mga guests po kanina. natin. Opo. Galing po kami sa malaking programa po ng ating pong charismatic movement or ang ating grupo ng El Shaddai Prayer Partners sa buong Pampanga sa ating pong choir symposium. Yes, Yan, kanina pagbubog yan. sa mga awit ng Lord na marami pong natutunan ng bawat isa yung Amen. paraan ng pag-awi. At yung programang ito, no po, pinapaalala po namin, hindi lamang po ito sa mga charismatic, Yes. kundi ito sa lahat ng mga mananampalatayang Kristiyano, kahit ano Amen. pa yung ating pong nabibilang ang sekta, naway patuloy nating tandahan, isang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Amen. Ayan po lahat nawa, sabi nga natin mga kapatid, makasama po namin kayo sa isang oras, may gitna talakayan po natin. At this time is 7:39, no po? At yun po, sa oras na ito, we're so excited, no? Si Sir Mela, ano Yes. yung nais mo pandagdag sa ating pong Ayan. imensahe para po sa ating mga kapatid na nakikinig? Ayan, sa mga kapatid po natin at na nakikinig ngayong oras na ito, huwag po kayong aalis. Ano po, tayo po'y mag-uusap-usap sa mga ilang sandali pa at ang tatalakayin pa rin natin ang patuloy na biyaya at salita ng Diyos na patuloy nating Amen. nararanasan. At nung mga nakaraan, yung Holy Week talaga namang ramdam na ramdam natin kung paano napakainit ng panahon. Ganon din kainit ang pagmamahal Yes, ng ating Panginoon totoo sa yun. atin. Ano po, na talaga namang mararanasan at mararamdaman natin na lahat ng pasakit na ginawa ng Diyos ay para sa kaligtasan nating Amen. lahat. Yun naman ang pinakamahalaga, no? Kasi kung titignan natin, ako napanood ko napakaraming mga programa talaga na ginawa ng ating mga kapwa Katolikong mananampalataya Yes, sa ating simbahan, Diyos, sa no mga po? parokya. Yung mga sinakulo. Ayan, Yes. ako napanood ko yung sa RT Santa Rita, yung talagang grabe po, no? Yung kanilang tulaok. At diyan Yes. napanood ko rin through YouTube yung ginawa diyan sa Apalit, yung pong tawag nito, yung kanilang programa rin about the Passion of Christ, no Christ. po? Yung pagpapakasakit ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Bagamat Yes. isa lang ang nakagawa nun, nakaganap nun, walang iba ang di ang bugtong na anak ng Diyos. Tanungin muna natin yung ating kapatid bago tayo mag-break. Opo. Mga kapatid, Brother Romel, kamusta po yung ating mahal na araw? Ay, yung Saan po Holy tayo Week. Nag-celebrate. naggunita or Opo. paggunita ng mahal na araw o pasyon ng ating Panginoon last week? Dahil ito ay selebrasyon ng ating Panginoon, so stay sa simbahan ng Good Shepherd Parish ng Pandakaki. Pandakaki. Ayan sa inyo pong lugar, no? Actually, tagasan po kasi, Brother Romel, from yung probinsya mo, brother. Ako po ay galing sa Dait, Camarines Norte. Ayan, pero na-mission na sila dito sa Pampanga Opo. way back. Siguro wag muna natin tatanungin mamaya, Mamaya. babalik tayo doon. Si Brother Roque, guys, si Brother, saan yung ano yung araw ng mahal na araw po natin last week? Saan po tayo naglagay? Actually, ako alam ko pero gusto ko manggaling sa kanya, brother. Doon ako naglagay sa pagkikinig ng kwan sa programa ng ating kwan sa- Impila, no? Impila, no, Sa DWX. El Shaddai na kung saan Mm-mm. doon ako nagtutok na makinig sa kasi naintindihan ko masyado Tagalog kasi Okay lang. kung maintindihin nyo bakit doon ako nakakandid sa ng Pampanga sa mga simbahan kasi Kapampangan yung Kapampangan. salita. Oo. Samantala kung Kapampangan. doon ako makinig sa Mas naintindihan. sa ng DWX sa pila ng Tagalog, mas napipil ko yung 7 last word. Yes. Ayun. Sa aking kahit nakikinig lang ako, at least naintindihan ko dahil sabi nga, hindi naman ako talaga Kapampangan. Yun. Yan. Pero may mga salita ka na bang Kapampangan na alam, brother? Meron din, kaya lang Ano? salita ko. Ayan. Dahil sa Bisaya. Ako, gusto matigas lang yung ituro mga sa'yo, words. siguro sa pananatili mo dito sa Pampanga, yung word na kaluguranda ka. Yes. Ayan. Siyempre, mahal Napakadaling kita. tandaan. Sige, kapag sinabing kaluguranda ka, mahal kita. Ayan. Okay? Yun na may naramdaman talaga natin. Ang tunay po na kahulugan po ng Kwaresma. Ayan. Siguro po sa bahaging ito, Sister Mela at ating mga guests po nakasama po na dito sa studio. Yes. Mag-break muna po tayo at pakinggan ng mga ilang paalala. No po? At huwag kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia, Metinuia, Bayong puso, bayong espiritu. espiritu.
Akong maghatid ng good vibes, pag-asa, at pagmamahal ni Jesus araw-araw. Tandaan, bata ka man o matanda, lahat tayo ay may tuwang sa paglilingkod sa Diyos. Walang edad o estado ng buhay sa puso ni Lord. Kaya tara na, makinig, makitawa, at matutong kasama ko. Dito lang sa 91.9 Divide FM, ang radio station na kung saan may kaibigan kang tunay na masasandalan. Yan, nagbabalik po ang programang Metanoia. At this moment po, tuloy naman tayo sa ating pong mga talakayan, especially our short Sunday Gospel Reflection. No po, ang ating pong Sunday Gospel ngayon ay from John chapter 20, verse 19 to 31. This is Sunday Gospel. As a second Sunday of Easter, Sister Mela, Yes no po, po. as a Divine Mercy Sunday. Yes. Ayan, kaya Alleluia, Alleluia, God, Amen. Jesus is risen, no po. Kaya napakabuti po ng Panginoon. Ano lang po natin regarding the gospel reflection po natin from John chapter 20 verse 19 to 31. Ito ay ang kwento ng pagpapakita ni Jesus sa mga lagad pagkatapos niyang mabuhay namang muli after nung 3 days ng Yes. kanyang pagkamatay, no po. At makikita natin ang pagbabago mula sa takot patungo sa kagalakan at mula sa pagdududa patungo sa pananampalataya. Itong bahagi na yon kung saan ay nagpakita si Jesus bagamat ningib ng takot, Amen. kalooban ng mga alagad, no po, at Opo. ng mga kababayan kasama nila dahil natatakot sila na baka sila'y uliin ng mga Hudyo dahil nalaman nilang kasama sila ni Jesus, no po, Yes. na Opo. ating tagapagligtas. At may mga bagay na bahagi dito, yung bahagi na pinapahayag yung mahalagang aral patututunan natin sa bahaging ito ng Biblia, yung bahaging ang tawag ito, sa Doubting Thomas, Yes. yung na kung saan nag-alinlangan si Tomas sa bahagi na yon, na kung saan nung unang pagpapakita ni Jesus at yung unang pagpapakita niya doon na ipinakita ni Jesus yung salitang lagi nating sinasambit si Sir Mela, ating mga kapatid, yung sumainyo ang kapayapaan. No po? Bakit kaya? Gaano ba kaalaga ang salitang kapayapaan, not only the word na kapayapaan, no po, kundi gaano natin ito sinasabuhay o kung paano natin ito nararanasan sa buhay natin bilang mga mananampalataya sa ating Panginoon. Kailan ba Amen. tayo kailangan tumanggap ng kapayapaan? Yes. O pag-ibig ng Diyos sa atin. Yung panahon na yon ang pagpapakita ni Jesus, according sa ating reflection, si Sir Mela, ating mga kapatid, ito yung bahagi na kung saan takot nga sila, yung kalooban Yes. nila. Dumating yung pagkakataong nagpakita si Jesus. Ito naman yung pangako niya si Sir Yes. Mela. Opo. Nung naalala natin yung nagalit si Jesus doon sa templo. Yes. At may sinambit siya na gibayin niyo ang templong ito At itatayo at ko. itatayo ko sa Sa loob loob ng ng 3 tatlong araw. araw. Hindi yung literal na paggiba, Oo. kundi yung templong naisipayag ng Diyos, yung kanyang katawan. Ito Amen. yung after ng kanyang kamatayan sa krus, inilibing sa 3 araw na nanaog sa mga nangamatay 3 araw na buhay namang muli. Amen. Yun yung naisipakita po ng Lord sa atin, no? Yung tanda na kung saan minahal tayo ng Diyos, Sister Mela. Yes, Pero opo. sa kabila ng mga bagay na yon, nandun yung pag-alinlangan na tinabagang kung di mo nakikita, hindi ka maniniwala. Ito Amen. yung panahon na kung saan yung unang pagpapakita, hindi nakita ni Thomas, pero yung pangalawa, nung banggitin sa kanya, hindi ako naniniwala. Gusto Opo. ko, patunayan ko muna, makita ko yung butas ng daliri sa kanyang kamay At may at sa kanyang at dito sa tagiliran. Ayan, siguro para lalo nating... Amen. Excited ako dito, brother, sige. kasi Magandang mga preacher talakayan ang po ating ito. mga Totoo yan, no? nakakasama Mga ngayong gabi. preachers yan, no? Ayan. Di pa mo sabihin natin preacher, siyempre sabi nga, yung karunungan ng tao may limitasyon. Amen. The divine yung knowledge na na-adapt natin. But through the servant of God, alam ko, hindi lang ordinaryong karunungan, Amen. kaalaman ang binibigay ng Lord. Amen. We hope and we hope and we pray na yung sharing natin ngayon, magdudulot ito ng bagay na gabay sa lahat ng Amen. makikinig po. Opo. Ayan, tanungin natin si Sir Mela. Amen. Alam ko may niyanda ka rin. Pero yun na natin muna Sila yung guest muna natin. po. Magandang Excited gabi ako ulit sa sa ating kanila. mga kapatid. Ayan, Amen. narinig niyo po siguro mga kapatid na kapwa ko lingkod na preachers. No, we are the Yes. preachers. Ilan po kami. Sa susunod pang mga pagkakataon, sister. Iba-iba. Ayan, iba-iba po makikilala Yes, niyo. thank po, you, at Lord. palalalimin natin yung mga talakayan regarding this. Siyempre, tanungin muna natin yung kauna-una. Taga anong probinsya siya kasi? Dait ka Dait. Maria. Dahil Camarines Camarines, Sur. pero
Ayan, 2,000. sharing muna at magpapakilala ang ating kapatid kung paano siya tinawag ng Lord. Pero bago yan, Brother Romel, magandang gabi sa iyo ulit. Yes, At magandang kayo, gabi no? rin po sa Tokayo, lahat same na Ayan, nakikisa. same Romel. Kayo na mag-umusga sa amin. Yan, sino yung pero wag nang itanong. Lahat naman tayo mga gwapo at magagandang anak ng Diyos, no po? Amen. Ayan, pero natutuwa ko yung word ko sa atin sa El Shaddai. When you hear the word El, means God. Amen. Mapalad daw kapag may yung pangalan mo, merong L din. L. Mel. Like me, Romel. Ayun. L. Mela. O yun, Ay! Mela. Si Brother Abelino kaya. Abelino. Abel. L. Ay, Roque. Roque. Roque si pangalan ko, kaya Oh. Roque. Abelino sa Abelino. Meron, Sige meron na, yun din. na yun. Basta importante. Amen. Naisulat mo yung LO, wala importante may Diyos tayo. Okay, Brother Romel, tanungin ko po kayo. Okay. Ayan, ano po yung may babahagi nyo about Sunday Gospel po natin ngayong linggo? Ayan, it is about how the significance of wounds na naganap through Sige. the risen Jesus as still bears the wound of the crucifixion, signifying that the crucified one is the same as the risen one, and that his wounds are signs of victory and divine mercy. Amen. Ito po ay very significant sa buhay ko sapagkat nung ako po ay bata, sinabi ng doktor sa nanay ko na ang buhay ko po ay hindi po siya 50-50 kundi 70-30. At ang sabi ng doktor, if my mother want to my life is be given by God para magkaroon ng habag ang Diyos, ang sinabi ng doktor ay maghanap siya ng isang simbahan na makakausap niya ang Panginoon. And that was the feast of yung kapistahan ng isang munisipyo sa amin na ang nanay ko from doon sa patio, naglakad siya ng paluhod hanggang narating niya ang altar. Hindi niya pansin yung mga taong nagsisimba. Pero sabi niya, kung bubuhayin ako ng Panginoon, hindi niya ipagkakait para iaalay sa paglilingkod. Praise the Lord. So ito pong dinaanan ng Panginoon, tanda ng tagumpay sa bawat sugat niya, nagpapaalala sa akin na yung kanyang divine mercy ay nakamtan ko. Sapagkat after po na ginawa ng nanay ko yung paglalakad ng paluhod, pagbalik po niya ng ospital, nagulat po yung doktor, bumalik ako sa normal. Amen. At ngayong dumating ang pribilehiyo para ako'y maglingkod 1993 sa gawaing ito na aking nasumpungan. Until now, from Camarines Norte, Daet, nalipat po ako dito sa Pampanga year 2000. So 25 years na po ako dito at salamat sa Lord sapagkat ang kanyang ginawa sa buhay ko ay napakabuti. Ang Pampanga, ang tinatawag ko pong bagong lugar ng aking buhay. Sapagkat dito po sa Pampanga, nakamtan ko po yung pinakamainam na ginawa ng Diyos sa aking paglilingkod. Hindi man po ako Kapampangan, pero ang pagmamahal sa akin ng Pampanga ay napakadakila. Kaya Ayun. sa kanyang dugo, sa kanyang sugat, salamat sa Lord, hindi nagkamali ang nanay ko ng i-bargain ako sa Panginoon. Kaya ito po yung aking buhay na patutuo. As His wounds, sabi nga, katulad ng sinabi kanina sa banal na misa, by His wounds I am healed. Kaya ang buhay ko, patuloy na maglilingkod sa ating Panginoon. At salamat na meron tayong nakilalang tagapagligtas ng ating buhay, si Jesus Christ at ang mga banal sa langit. Ito po ang aking buhay na patutuo sa significance ng kanyang sugat. Ayun, Amen. no? Kung tutusin talaga naman yung bawat latay, no? Ramdam natin sa pananalita pala natin kapatid, medyo napakasarap nararamdam natin pakinggan. yung na po, na talagang challenge nung situation, hindi lang ating kapatid, kundi lalo't igit yung kanyang ina. Amen. No, hinanap niya talaga yung tunay na simbahan na kung saan doon mararamdaman yung salita dito po sa ating pagbasa ng gospel, yung word na kapayapa. Yes. No, una pa lang yan, Sister Mela, sa Amen. patutuo ng ating kapatid. Mababa pa Amen. yung oras. Kaya we hope nagkaroon po tayo ng reflection sa bahaging sinambit ng ating kapatid. Natandaan po natin,
tungo sa kabalisahan yung takot, pangamba, kagaya ng mga lagad. Tandaan natin, kahit sino pa sa atin, Diyos pa ng ating sandigan, Diyos pa ng ating lakas upang patuloy tayong mabuhay ng malaya ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Amen. Pakinggan naman natin ang susunod. Ito pa. Oh, amen. Ayan. Seryoso nila. Seryoso. Parang di ako sanay. Mga preacher kasi ito. Yan, oo, kasi talagang, Glory ano po, to alam po God. kasi kami, ito Oo. ano lang po ako. Pero sabi nga, pag nandyan yung Holy Spirit talaga, Sir Amen, Mel, mga amen. kapatid natin, Maiiyak ramdam ka pa. natin yung emotion. Pero we hope and ano talaga na lahat ng naabot ng aming mga tinig ay pagpalain ng Amen. Lord, no po. Amen. Yan, sige, ating kapatid, pag kasi sama-sama kami, makukulit din mga preacher, Oo, no po. amen. Pero pag ganitong bagay, alam ko, tinatouch tayo ni Lord para maging pagpapala din sa lahat na makikinig. Amen. Ayan, to kayang isa. Pakinggan natin. Ating kapatid, mula pala sa lugar po ng Capiz, ayan po, lumipad patungo ng Pampanga. Yes, Ayan. Capiz din. Ating kapatid, salitang Capiz yan, iba yun ang iniisip no? Ayan, para mapaliwanag Hindi po ko natin alam kapatid, Brother Roque Evelino, yan brother. Glory to God. Regarding po sa reflection natin, Brother Roque, ano pong masasabi po natin regarding dito sa ating Sunday Gospel? Dito na sa ating gospel na sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon, kung saan sa ating binasa ay ang papakita niya sa kanyang mga alagad na kung saan ang mga alagad nito ay nakaranas ng takot, Yes. walang kapayapaan. Kapag kung ating balikan doon sa bago nung nakaraang pang Sunday sa unang pagkabuhay ng ating Panginoon, nung masaksiyan ito ng mga buwardiya ng bantay sa libingan na namuling nabuhay ang ating Panginoon. Doon sa Mateo chapter 28 kung saan doon sa verse 12 to 14, nag-report sila doon sa mga punong saserdote. At sinabi nila na si Jesus ay muling nabuhay. Amen. Nasaksiyan nila. Kaya lang, sabi nga, binayaran nila yung mga gwardiya ng malaking hanggan na sabihin sa mga tao na habang sila'y natutulog, ninakaw ng mga alagad ni Jesus ang kanyang bangkay at tinago kung saan at hindi tinanong. Ngayon, nag-trigger ngayon ito sa mga alagad kung bakit natatakot sila. Amen. At nagtatago sila noong panahon na kinatagpo sila ng Panginoon doon sa nakasaradong bahay. At kung saan ang unang bati ng ating Panginoon ay sumainyo ang kapayapaan. Kung ating titignan, sabi nga, bakit yun ang kanyang unang bati upang sila bigyan ng kapayapaan sapagkat nga, sabi nga, nakaranas sila ng takot, walas ng kapayapaan, pangamba. Kaya yung kanyang unang bati. Sapagkat sabi nga, ang salitang kapayapaan ay gamot sa mga taong natatakot. Kung ating titingnan. Kaya yung sa ating, kung ating titingnan doon sa kanilang narinig ang bati ng Panginoon, sabi nga doon sa ating binasa, tuwang-tuwa ang malagay Amen. ang bati ng kanilang ang Panginoong Isus. So agad nakita nila buhay ang ating Panginoon. Kaya yung kanilang kabalisahan o napalitan ng kapayapaan at kagalakan. Amen. Yes. At, kaya nung doon naman doon sa kung ating titingnan mga kapatid na nung ibinalitan ng mga alagad nito sa kanilang kasama na si Tomas na nagpakita ang Panginoon, ay hindi sinadula si Tomas. Yes. Kasi sabi niya, hindi ako naniniwala hanggang hindi ko makita ang butas ng pako sa kanyang kamay at may so dito ang kaking sa kagiliran ng Panginoon ng kanyang kamay. Kaya sabi nga mga kapatid, dahil sabi nga mga kapatid, bakit yun ang naging reaksyon ni Tomas? Dahil sabi, absent siya sa pagkanilang prayer. Yes. Absent. Absent. Kaya huwag Huwag tayong kayong mag-absent. mag-absent. Kasi sa kanilang... Wala yung presence ni God, no? Nagpagdududa. Kasi kaya mahalaga na bilang mga lingkod ng Panginoon, lalo na sa nakikinig ngayon sa impilang ito, na huwag kayong magliban sa pakikinig na Yun. sa himpilan nito sapagkat hindi lamang sa pamagitan namin sa mga iba pang mga programa na magbigay dito ng mga reflection tungkol sa banal na ebanghelyo ay magbibigay din ng encouragement. Kaya mga kapatid, kaya nung makita ng muli na magkatipo sila, nagpakita na si Jesus muli sa kanila habang Amen. nakatago. Anong sabi niya kay Tomas, halika Tomas, pasok mo dito. Sabi niya, huwag ka nang mag-alinlangan. Amen. Maniwala. Maniwala ka na. Kaya mga kapatid, nasabi nga mga kapatid na sinabi ng ating Panginoon na maniwala siya sapagkat yung magandang narugtong dito mga kapatid na sabi niya, naniniwala ka na ba ngayon dahil nakita mo ko mas mapalad yung
naniniwala Kahit Hindi hindi nila ako po nakikita. Kasi yun ang yung pamantayan ng heaven, sabi the language of heaven, to believe. Sabi maniwala ka muna, makikita mo ang himala ng Diyos. Ibig Amen. sabihin, Hindi tayo Amen. doon sa nang paniniwala ng mundong ito katulad ni Tomas na makakita mo na ng himala Yes. bago Parang yung to see is to believe. Oh, Parang ganun. Opo. Kasi to believe yung Yes. ni Tomas. Opo. Pero yung ating bilang sa mga tunay na lingkod na nais na ipabot sa atin ng Panginoon, na bilang mananampalataya dahil sa pinapractice na natin ito sa El Shaddai, maniwala ka, Amen. makikita mo ang himala ng Diyos. Amen. Amen. Napakagandang mensahe na yan. At sa akin naman mga kapatid, ang nagiging kwento sa akin, yung naging papel ko sa akin, ng banal na espiritu sa aking buhay, mga kapatid, nung panahon na ako'y lupay-pay din, katulad ng mga, parang wala ring pag-asa nung bago ko natawag sa Panginoon, ng Panginoon sa gawain nito, na nagkasakit ako, akala ko wala ng pag-asa ang buhay. Kaya noong panahon na ako ay hindi pa naglilingkod, nakikita ko yung sarili ko nakaawa-awa dahil sabi nga namumuhay sa kasalanan. Kapag ang taong namumuhay sa kasalanan ay parang buhay pa, parang patay na rin. Kasi puno ng problema, karamdaman. Kaya sabi Kung itong makita ko, makilala, ito yung nagbigay sa akin ng makilala ko ang Panginoon. Kaya yung sabi nga, kung paano ang muling pagpasakit ng Panginoon, yung mga naranasan ko pala, simple lang yun kaysa naranasan ng Panginoon ang inalay ng kanyang buhay. Kaya dahil sa sabi nga ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay nabibigay sa atin ng kalakasan, pag-asa upang magpatuloy sa buhay nito at maglingkod sa Kanya habang may lakas, may sigla pa tayo sa mundong ito. Amen. Yan, napakabuti ng Panginoon. No? Glory to Kaya sa kabila ng mga takot, alalahanin ng buhay, pansinin mo kung titingnan natin, imaginein natin yung pangyayari, nandun tayo sa bahaging kagaya nung senaryo na nakapinid yung pintuan, yung bintana, diba biglang nagpakita ang Panginoon. Amen. Saan siya dumaan ang tanong? Diba? May ibang Ano po, tatanong mo saan siya dumaan, pero tutuusin kapatid ko, kahit sarado man tayo sa buhay natin, ako para sa akin ang reflection ko, sarado man tayo sa ating paniniwalang may isang Kristong nabuhay namang muli, tatagos yan sa puso ng Amen. bawat isa, papasok siya. Amen. No po, because God has a glorified body. Amen. No, kahit saan pwede niya tayong katagpuin. Because God is a omnipresence God. God is everywhere. No po, tanin ko lang karagdagan. Ayan, sa ating kapatid. No po, sa mga guest pa natin, Sister Mela. Yes po. Mamaya alam ko may hinahanda ka rin, no? Dumating ba sa buhay natin na minsan nasa takbo ng buhay natin yung parang wala ng pag-asa, takot, alalahanin, pero biglang dumating ang Panginoon, Amen. yung kapayapaan naranasan natin. Bagamat sabi nga, kagaya tayo ni Tomas, nag-alinlangan, Yes. no, pero naranasan ba natin sa buhay natin yung mga tagpo na talagang, bakit tayo nandito? Bakit tayo naglilingkod? Bakit tayo Diba? nagpapatuloy? Nagpapatuloy. Ano Amen. bang dahilan? Ayan, sige. Brother Romel po. Isa po yan sa pinakamagandang tanong sa ating kalagayan ng pakikipag-isa sa Panginoon. Sapagkat as the gospel is saying, sinasabi po doon na katulad po ng panahon ng Genesis, as God breathed man, nagkaroon siya ng buhay. At ito po yung pinakamainam. Lagi po nating tatandaan na ang ating pong personality, maging sa isip, sa damdamin, lagi po yung may limitation, may hangganan. Especially kapag hindi mo na kaya ang pinagdadaanan mo, ang pinakaisang pangit na nagagawa ng tao, instead na manahimik, hintayin ang pangungusap ng Panginoon, ang nangyayari, gumagawa siya ng hakbang na siya mismo inilalayo niya ang kanyang sarili sa Panginoon. Kaya nga, ang pinaka-kahinaan ng tao ay yung maramdaman niya na sa tingin niya sa kanyang sarili, yung kahalagahan na ginawa ng Diyos ay hindi nagaganap sa kanyang buhay. Ako po, how many times na inattempt ko na ayaw ko na maging preacher, pero
kabutihan pa rin ng Diyos ang nasusunod. At alam naman natin sa pamantayan po namin dito po sa aming pong pinasok na community ng charismatic ay meron pong mas, sabi nga, may mahigit na sinusundan kaming mga yung tinatawag na omnibus code na naka-refer sa Holy Spirit ang ating paglilingkod. Kaya ako ay nagpapasalamat pa rin sa Lord kasi kahit pinipilit ko nang mawala ako, ang Diyos pa rin ang nag-uugnay. Katulad ng pagbigay niya ng hininga sa panahon ng katauhan ni Adan, hanggang ngayon, itong kwento ng kanyang muling pagkabuhay, ibinibigay pa rin ng Diyos ang kanyang hininga para magpatuloy. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat pinilit kong mawala sa paglilingkod, ang Diyos naman, inaabot ako lagi ng kanyang pagmamahal. Amen. Kaya gustuhin ko man, hindi na ako makawala kasi kapag ikaw ay kabilang na doon sa kanyang pagkilos, hindi papayag ang Diyos na muling matalo ang kanyang anak. Tagumpay ni Kristo sa krus, tagumpay ng ating buhay kahit nakikibaka pa rin ang ating pananampalataya. Kaya Amen. salamat sa Panginoon. Biyaya Amen. ng Diyos at buhay. Ikaw, Sister Mela, tanungin kita, Yes po. according doon sa patutuon ng ating kapatid, naranasan mo rin ba yung ganong bagang sitwasyon na minsan dumating na yung takot, kabalisahan, pangamba, pero nagawa mo pa rin bumangon at nagpatuloy sa buhay, pananampalataya at paglilingkod sa Diyos? Amen. Lahat naman po tayo nakakaranas ng ganun. Ano po? Lahat tayo na lingkod ng Panginoon ay madalas talagang nandyan tayo sa pagkakataon na ganyan na ako po, naranasan ko din yan sa buhay natin araw-araw. Para bang, ayoko na Lord, pagod na ako. Yes. Pwede ba Lord, pahinga po muna? Yung, kasi Monday to Friday, work, tapos Saturday, Sunday, halos di mo na nakikita yung bahay mo. Kasi kahapon, magkakasama din po tayo. Nasa sa Anvil Manila, tayo. Ano po, nakauwi kami sa bahay. Alas 2 na ng madaling araw. Naggumising na alas 5 para sa symposium kanina. So, salamat sa biyaya ng Lord na Yes. kahit nakakaranas ng panghihina, minsan nakakapagod na yung physical natin. Aminin naman po natin tayong mga lingkod at mga nanonood sa bahay, nakikinig ng programang ito. Ano po, na lingkod din ng ating Panginoon, nakakapanghina minsan. Ang init, ang sarap na lang matulog sa bahay, naka-aircon, kumain, pero ang patunay ay sabi ng Panginoon sa gospel nga na to, kapayapan ko, sabi nung kanta, manatili ke kayo, kapayapan ko, lalakwan ko ke kayo, at bibye ko ke kayo, kapayapan ko, kapayapan you. So, ibig sabihin, yung kapayapan ng Panginoon, kapayapaan ng Panginoon, wala pa tayo, binigay na ng Panginoon ang kapayapaan para sa atin. Amen. Kaya, sabi ko nga, ano pang gagawin natin? San pa ba tayo kung hindi tayo magiging lingkod ng Panginoon? San tayo pupulutin? Ano po? Nakakaranas ng panghihina, panglulupaypay, nakakapagod. Pero pag inisip mo, saan ako pupulutin kung aalis pa ako sa Diyos? Saan ako pupunta kung aalis pa ako sa Diyos? Sinong paglilingkuran ko na kahit pagod ako, masaya ang puso't isipan ko? Amen po. Na nakakaranas pero laging tagumpay. Because of the Lord, laging tagumpay. Because Jesus, He died on the cross para sa ating lahat. Tagumpay ang lahat. Pag sa Diyos, naniwala at nagtiwala. Sabi nga, pag sa Diyos ka nagtiwala at naniwala, sa gospel natin ngayon, 3 beses niya sinabing, ang kapayapaan ay sumainyo. Ano po? Ang sarap din balik-balikan ng gospel na ito na nung Holy Week kasi yan din yung mga binasa sa mga simbahan. Ano po? Na ang kapayapaan ng Panginoon ay ibinahagi sa atin, binigay sa atin. Biruin niyo po, pinagdiriwang sa templo, palaspas, sinelebrate ang ating Panginoon. Tapos maya-maya, usog ka lang ng ilang araw, lahat ng sakripisyo ng Panginoon nangyari. Lahat ng pasakit. Pero ito ang kanyang iniwan ulit sa atin. Ako'y muling mabubuhay para sa Yun inyo. ang pangako naman ng Diyos para sa ating Amen. Glory to God. Kaya wag nating sabihin na ang Diyos patay, Amen. no?
alam mo sino yung namamatay? Yung pananampalataya Tayo. ng bawat isa. Sabi ni Pero Father every day, kanina, God sabi will niya, provide everything. Yun ang nga. Diyos hindi nagbabago. Tayo mismo ang nagbabago. Yun nga, sabi mo nga kanina, yung physically, no? Totoo po, totoo yung sinasabi niya. Mula pa kahapon, maghapon, Amen. nandun kami, alis madaling araw na kami. Pero minsan, magugulat ka gigisingin ka ni Lord na, uy, bangon na anak, meron ka pang Opo. gagawin. Sabi nga, physically weak, pero spiritually strong. Amen. Sino nagagaling yun? Amen. Sa Diyos. Yun din yung bagay, tignan natin dito sa gospel din natin, dugtong lang natin, no? Bakit bumalik ang Panginoon sa kanyang mga lagad? May reason din. Dahil Amen. inihahanda sila doon sa mga mission nila. Yes There is po. one thing na binigay ng Diyos, the representation of the God's presence, there is the Holy Spirit. Yes, No po, amen. no po, hindi po kasi pwedeng mabuhay lang tayo sa paglilingkod sa mission natin. Ano ba yung, sabi nga dito sa pangalawang tanong natin, ano ang naging papel ng banal na Espiritu sa buhay mo na ibinigay din ng Panginoon Amen. sa kanyang mga alagad? Amen. No, what is the Holy Spirit? Yun ang importanteng mahalaga o bagay na binigay niya sa kanila, iniwan niya sa kanila yung panggabay ng banal na Espiritu na nararanasan din natin. Amen. Pero ang tanong, naniniwala ba tayo sa banal na Espiritu? Amen. Siyempre naman. No? Tanungin natin si Brother Roque. Ayan. Brother Roque, ikaw para sa iyo, Brother Roque, gaano kahalaga ang banal na Espiritu? O anong naging papel ng banal na Espiritu sa buhay natin? Maring doon sa mga lagat, pinapahayag sa ating gospel, naging papel niya ay gabayan niya ang kanyang ang mga alagad ng Panginoon na magpatuloy sa nasimulan ng ating Panginoon. Amen. Sa palagay niyo po ba hanggang ngayon, nandyan pa rin po ba yung gabay ng banal na Espiritu? Amen. May papel pa rin po ba siya sa buhay natin? Amen. Sige, tanungin natin si Brother Roque. Ikaw, Brother Roque. Anong papel ng banal na Espiritu? O naging papel ng banal na Espiritu sa buhay paglilingkod po natin? Sa akin, yung naging papel ng banal na Espiritu sa akin, santo sa aking buhay. Mhm. Sa panahon ng, sabihin, nakakaranas din ako ng panghihina. Amen. Kasi sabi nga, lang. Lahat naman tayo nakaranas. Opo. Yes po. Nung una kong ma-assign sa Pampanga noong 2015, nung 2016 na isang taon na nag-aaral ko din sa College of Musa. Parang ayaw ko na bumalik ng Maynila. Ayaw ko Mm-mm. Sabi ko, dito na ako sa amin manatili na lang. Mm. Parang nag-ako lang na, parang hindi ko kaya. Mm. Kaya lang sabi ng mga kapatid, sabi nga laging prayer po din ng sister wife ko. Yes. Doon ko nakita yung aking ako lang na kulang ako sa prayer lang. Oh. Yun. Ay dahil sabi nga mga kapatid, kapag kulang ka sa prayer, wala ang patnubay ng banal na Mm. Espiritu. Yes. Amen. Kaya nung nagtutok na ako na sabi ni sister wife ko, kaya mo yan. Lagi ko mag-pray, pinapanalangin kita. Kaya yan, nag-focus ako sa pag-prayer. Kaya naging, sabi nga na nakita ko yung papel ng banal na Espiritu Santo nga kapag tayo ay laging nanalangin, laging pinagkatiwala natin ang mga bagay na kahit na mahirap gawin, pero kapag pinapatubayan ka ng banal ng Espiritu Santo ng Diyos, kaya palang gawin. Kaya Glory to God. noon, sabi ko 2016 parang ayaw na ako, pero ngayon mula noon na hanggang ngayon naging na hindi na parang pinatatag ako ng Amen. pagmubay ng banal ng Jesus. Espiritu Santo. Kasi kung hindi ako sinamahan, siguro wala na rin ako ngayon, Opo. di ba? Mm-mm. Halos na-share ko na ng dati na parang nakaranas din ako ng matinding sakit nung magka-COVID-19. Mm. Kung babalikan ko, sabi ko, parang hindi na ako makauwi sa amin. Mm-mm. Nanahimik lang ako sa farm. Kaya lang sabi ng mga kapatid na sabi nga, ang bala ko kasi noon nung pagkatapos ng 2020 yun na pagkatapos ng walk of faith, paalam na ako na uwi na ako na sa amin. Mm. Pero pinakita lang din Lord sa akin na wala akong magagawa kung hindi pa kalooban. Amen. Kaya tinanggap ko na, niyakap ko na dito sa Pampanga kung nandito niya ako talagang parang marami pa siyang huhubugin. Amen. Kaya hanggang ngayon, nag-aaral at hinuhubog pa, bagamat tapos na nga ako sa pag-aaral sa College of Engineering. Aral ulit. Aral ulit. Ayun. Tama, tama. Opo. Sa lahat Opo. ng sabi nga ng mga kapatid na sabi nga,
hanggat nangangaral ka ng salita ng Diyos, kailangan araw-araw mag-aaral ka. Amen. Hindi wala Yes. kang ipangaral kung hindi ka mag-aaral. Amen. Correct. Totoo Yes. po yun. Bahagi na ngayon ng ating, sa akin lang, sa aking pananaw, dahil sa patnubay ng Banal na Espiritu Santo, na siya ang nagiging gabay. Kaya kung ano mang nangyayari sa akin at sa aming pamilya, nagagabayan katulad niyan ngayon. Halimbawa, hindi nakapasa ang aming anak sa board exam. Malungkot Yes. siya. Kaya pinanalangin namin ng sister wife ko, natanggapin niya ng maluwag. Ngayon, natanggap niya at magre-review sa uli upang mag-take naman. ng Amen. exam. Soon, Amen. soon. No? Isang tape na Reclaim, yan. Amen. Amen. At saka isa pa lang ang- yan. Isa pa lang yan. Amen. Dagdag ko lang sa akin. Bagamat Amen. sabi nga, Brad, kung nakikinig ka sa akin ngayon, ako proud to say, 3 times akong bagsak sa board. Hallelujah. Pero hindi na ako nagpatuloy. Bakit? Ang plano ng Diyos iba. Amen. Pero hindi ko naman sinasabing hindi ka magpatuloy. Just pray Tuloy-tuloy lang. na yung para sa akin, para sa'yo na yan. Akinin mo, pasado ka na bro. Amen. Ayan nga, Amen. mahalaga dyan. Sa pananampalataya, nandiyan si tatay, nandiyan si nanay, Amen. gumagabay. Tsaka no? ang the best doon ay parehong magulang mo ay Yes. sinasamahan ka Minsan may mga na dahilan ipanalangin. lang ang Ano Diyos. po? Tama. May dahilan ng Diyos. Basta sabi nga, pag sa'yo, para sa'yo. Mag-antay ka Amen. lang. Kung challenge ko sa lang tamang ako, panahon. di ako pumasa. Ang purpose ni Lord, maging preacher pala, hindi na Amen. teacher. Oh, Ayan, di ba? mag-aaral ka din kasi Ayan. dito. Pero tuloy-tuloy pa rin kami nag-aaral. Totoo po yung Opo. sinasabi na continuous learning. Kami po mga preacher non-stop dahil every Tuesday po sa Manila, sa El Shaddai, sa amin pong lugar ng tagpuan namin. Yan po ang Humble City. Doon Yes. po, kung nakikita nyo sa YouTube, yun po yung House of Prayer namin. Doon yung College of Divine Wisdom. Doon po kami nag-aaral. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang aming pong pagsasaliksik ng mga salita ng Panginoon. Pero bagamat maganda na yung sharing natin, Yes. patotoo ating mga kapatid, no Amen. po. At nawa lahat po ng mga nakikinig ay patuloy pa rin po na nararanasan ng grasya ng Diyos mamagitan ng aming mga binabahaging patotoo. At sa bahaging ito, mag-break muna po tayo uli at pakinggan ng ating ilang paalala. Huwag po kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia, Metinuya. Bayong puso, bayong espiritu. God bless po.
ang programang Metanoia Metanoia. At sa bagay ito, tayo muna po magbabasa ng ating Facebook Live viewers at comments at iba pang mga greetings, no po? At yan po, basahin muna po natin. Ayan, our FB viewers, Sister Mela. Ayan. Good evening po, Justin Lozano, Richelle Sister Musni, Richelle, ayan. Paul Castro, Castro. Gabriel Manansala, my future. Oh, yun Yes. na pala. Teresita, ayan Ayan, love naman, life. Labadab sa Maniti. Yan po si Teresa Lafide Sabilino. Yan pong buting asawa po na ating kapatid na si Brother Yes. Roque na nasa bansa. Ayan, hello din po kay Sister LV Lagat, Annabel Belesa Aronce, Jennifer Lanado, Nuki, Rami Gumabon. Parang Salapungan. kilala din ni Tito yun. Salapungan. Lynette Perez. Okay, Ayan. ganun din po sa ating FB comments. Sabi po ni Sister Dot Sarmiento, itong lagi nating mga active viewers, no? Yes Siyempre, po. walang iba kundi yung nanay mo, Sister Mela. Sister Dot Sarmiento Cano. Sabi po niya, mapagpala at mabiyayang gabi po sa inyo mga brother ko kay Cristo, Brother Romel, Brother Roque, Brother Romel. Dalawa po kami Opo. Romel. At siyempre, my daughter, Sister Carmela. Gabayan kayo lagi ng Panginoon. At Ayan. Brother Luigi Rojas, masisipag na na lingkod. lingkod. Walang kapaguran. God bless you all. Pagdating sa Lord, wala talaga tayong kapaguran. Ayan. Brother Paul Castro, Maya Paoras po. Ayan, salamat Ayan. nak sa pag-support din kanina sa ating symposium. Also, John Lewell Panlaki. Ponlaki. Pakibasa, Ayan, nakasama sister. natin nung nakaraan. Shout out po sa inyo. Good evening po sa mga nanonood. Ayan. Ayan. Shout out po si brother. Ayan. Ganun din si Sister P. Castro. Castro. Happy Divine Mercy to all. Prayer for the intention of Pope Leo the 16 for world peace, especially the Middle East and Philippines, for repentance of sinners, especially the corrupt in our government. Shout out po sa kanilang lahat for our peace, love, and unity among families, for poor souls in purgatory, for healing the sick, especially among Ray Garcia, our Faris priest, and my family from Divine Mercy Faris, Florida Blanca, Hello Pampanga, po. Sister Pemaya Bengi po. Ayan, also Sister Remy Gumabon, Sister Mela. Ayan, mapagpalang gabi sa inyo po lahat. Pakisama po sa prayer ang aking husband. Patuloy Patuloy. na kagalingan. 5 days na kami sa ospital. At Roberto Gumabon Gumabon at at Florencio Gumabon. Claim Magaling po. ka na po in Jesus' Claim healing name. in Jesus' name. Ayan. Brother Noel Sibal, congrats sa inyong symposium kanina sa Dabsu. Maraming salamat, Brother Noel, sa Hello pagbati. po. Also from Teresa Lapides Abilino. Ayan, Pakibasa siya mo, yung brother. Ayan. Amen po. Basahin mo, Brother Roque. Dito sa Hong Kong abot din ako. Maraming salamat and God bless. Ano pwede mong idugtong doon? I love you. Ayan, from Hong Ayan Kong naman. Kahit the long distance relationship. Ayan, si Also, John John Christopher Christopher. Tolentino Yabot. Happy Easter po. Hope maging teacher ka po. I claim it. Ako siguro tinutukoy ni Brother John Amen. Shout out po sa Ayan. mga apostolado ng panalangin sa Vicariate Vicariate of of Blessed Blessed Trinity. Trinity, lalo na po sa mga nasa San Nicolas de Tolentino Chapel at parokya ng San Michael Arcangel, Masantol, Pampanga. Ayan. Hello po. Shout out po sa inyong lahat. Si Brother Sister Sister Olive Ilaw. Ayan. God bless po sa inyo. Yan ang coordinator po ng Bulaon. Amen. Maraming po sa salamat po sa inyong pagsama. pagkibahagi sa aming talakayan, no po. At Amen. naway lahat po ng inyong prayer, wala pa man tayo doon sa last part ng healing prayer natin, but still answered prayer na po kayong lahat. Lalo na po yung mga may karamdamang mahal niyo po sa buhay. Amen. Ayan, no po. At sa baging ito, anti mo rin atinta mo pong mapila na kapabaluan para kay kayo. For advertisement, you may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-606-5479 o 609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Archdiocese ni Tamu, malyari yu pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871 ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Kare naman pong bisang diretso karing bangko, BPI at BDO account, ring account name
and numbers, maka-plus la po king screen at makabili king description ning Facebook Live karing Manalbe online. Para naman karing makiramdam king radyo, damdaman tala uring account names and number karing plug tamo. Dakal pong salamat ipamalita tayo rining karing alwa pang tao na atin tamong radyo ama kasaping kay katamong be kasal pantayanan ban kanita lalo la pang dakal din kay katamong kakaluguran. Amen. No po. Yan, meron pa tayong oras. Siguro continuous muna po Yes tayo po. no sa ating pong talakayan. Regarding po dun sa tanong na ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo. Yes. Ayan, sino yung last nating nagbahagi? Si Brother... Brother Roque, no? Ayan, sa bahagi naman ito, Brother Romel, continuous po tayo. No po, what is the rule or naging papel po ng banal na espiritu sa buhay po natin, Brother Romel? Ayan. Ang isa pong pinakamainam na kalagayan ngayon sa banal na espiritu na tinutukoy ang pagkabuhay ni Kristo, tayo bilang mga mananampalataya, tayo po ngayon ang buhay na simbahan ng Diyos. Amen. Kaya nga, sabi doon, binigyan tayo ng authority, ang patawarin natin ay patatawarin ng Diyos. Amen. At hindi na tayo dapat magkimkim ng anumang damdamin sa puso natin na tayo din ang malulugi. Dahil ang hindi magpatawad ay hindi rin patatawarin. Kaya bilang simbahan ng Panginoon, patunayan natin na katulad ni Kristo, kinalimutan lahat ng ating kasalanan. Dahil sa kanyang wika, patawarin mo sila, Ama, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Buhay ang Diyos, tayo ang buhay na simbahan. Kaya tayo ang dapat na umabot sa mga taong kulang ang pangunawa. Tama. Salamat Amen. po. Ganun ang ginawa ng Panginoon. Eh. Amen. Ako, na-amaze talaga ako. Sister Mela, mga kapatid na po. Yung pagpapakita ni Jesus sa mga lagat. Opo. Kung tayo lang, no? Sinaktan ka, na nakasama mo. Di mo na babalikan, pinagkanaluka, babalikan eh, no? Hanggang sa Kung- uling sandali, tinatwa ka pa. No po, tinatwa siya ni Pedro and then yun nga, dininay siya ni Pedro and then yung pinakauli, nag-alinlangan si Tomas. Yes, si Tomas. Mga kasama niya na yan, makaibigan niya, no po. Oo. Kaya titignan natin bilang tao, na nawag ang Panginoong Yesus sa atin to inspire us. Amen. No po. Amen. Kasi napakahirap maging Kristo, tutuusin eh. Opo. Pero sabi niya, madali kung gagabayan tayo ng banal na Banal na Diyos, banal na Espiritu. Espiritu. Opo. Yun, tama yung nabagit ng ating kapatid, maging sa ating pagbasa ng gospel, no po, sa linggong ito na talagang magpatawad. Amen. No, ganun ang Diyos eh. Sipin mo, nabayubay sa krus, anong sinigaw niya? Ama ko, patawarin mo sila. Di nila alam ang kanilang ginagawa. Dumating na ba sa buhay mo, Sister Mela, na kung saan nagkimkim ka ng galit sa tao na nakasakit ng damdamin po, ano bang bagay na nagawa kaya natin? Medyo Seryoso na naman siya. Pero ano ba yung naig sa puso? Love ba or galit? Yun. Ayun, nangyari yan sa akin before, no? Na natuto akong nagalit sa gawa ng tao. Yun. Pero salamat sa biyaya ng Lord, ang kanyang banal na espiritu ay laging nananahan sa aking puso. Sabi ko, Lord, ayoko po ng may sama ng loob. Natatayo ako sa iyong harapan. Ayoko ng may sama ng loob. Pengi po ako, Lord, ng 1 week lang na humingi ako ng tawad para pagtayo ko ulit sa iyong harapan, nakapagpatawad na ako. At sa loob ng 1 week na yun, talaga naman na sa kwarto lang ako, nananalangin, Lord, magpapatawad ako. At sa bigat ng sinabi ng mga taong nasa paligid, mga nasa paligid, at talaga namang masasabi mo nga ay nakakagalit. Pero sa biyaya ng Lord, pag ang banal na Espiritu'y kumikilos, at kumilos naman talaga sa buhay ko si Lord, na bagamat sa dami kong pinagdaanan before. Lingkod na pero ang dami pang pinagdadaanan. Naranasan ko yung nagalit ako, pero salamat sa Lord, ngayon masasabi kong salamat, inalis niya ako sa ganung bagay. Jesus. At dinala niya ako sa ganitong sitwasyon ngayon na, oh Lord, 1 week lang, magpapatawad ako, tatayo ako sa iyong harapan. At dun sa kalungkutan na yon, talaga namang pinaranas ng Panginoon, anak, sa akin ka, pagmamayari kita. Ang banal na Espiritu ko'y mananahan sa iyo, magpatawad ka. At salamat sa Lord,
kaya kong nagpatawad within 1 week. Kasi ang iba pag nangyari sa kanila, ay taon, ilang months bago maghilom. Pero yun ang malaking biyaya ng Panginoon sa akin. Tinuruan niya akong magpatawad. Yun ang At mahalaga. na salamat sa Lord talaga na inalis niya ako sa ganung sitwasyon. At ang ipinalit naman ng Lord sa akin ay, ayun nga, the best. Yun yung sinasabi ko, Brother Rocky, kanina na para sa anak mo, para sa anak mo yan. Kahit ano pang mangyari, pag para sa'yo, sa lahat ng mga nununod, lagi ko tong sinasabi, Brother Romel, ano po, pag para sa'yo, ibibigay ng Lord yan. Basta mag-antay lang po tayo. Kung kailan ipagkakaloob ng Lord yan, huwag tayong mananawa na manalangin. Na kapag ang banal na Espiritu yung nananahan sa ating puso, tsak yun, magtatagumpay ang lahat sa buhay natin. At hindi lang yan sa buhay natin, kundi sa buong pamilya natin. Tsak ang katagumpayan ay pagkakalob ng banal na Espiritu galing sa ating Panginoon. Yan, napakasarap talagang pakinggan ng bawat patutuon ng bawat isa. Pero bagamat gusto pa nating magbahagi. Limit na Sabi ang ni oras Brother natin. Romel kanina, ilang oras ba tayo? Sabi niya 3 oras. So, napakabuti naman ng Yes. At Pero- nasanay po kasi kami sa El Shaddai. Kapag kami 3 nag-guest sa oras. Noveleta Cavite, almost 7 oras. to 10 Yeah, so 3 a.m. in the oras. morning. No? Opo. Pero ito, kahit sa loob lamang po ng 1 oras, no, or more than pa, siguro mga ilang minuto na lang, no po, alam ko may iiwan pa rin ng Lord. Amen. Hindi naman doon sa abay, doon sa Opo. iksiman, o doon sa nilalaman po ng Opo. ating mga patotoo. Nawa po ito'y magsilbi pong gabay sa atin, yung mga patotoo na to na Amen. naway patuloy tayong igit pang i-bless ng Panginoon. Amen. At yun lang, sa huling bahagi, no po, may mensaheng pwedeng iwan sa mga brother and sister natin na nakikinig at manonood. Ayan, sige Sister Mela. Ayan. Ano muna natin ulit yung ating mga guests, no Yes po. kami na po yung humingi ng paumanin, bagamat limitado lang ang oras natin. Hanggang 8:30 lang, Sa isang line susunod, na ilang marami pa minuto. pong susunod. May mga pagkakataon naman po tayo Amen, makabalik pa dito. amen. Ayan, sige mula sa ating kapatid, Brother Romel, yung pong huling bahagi na nais niyo pong i-share po or Huling may mensaheng mensahe. pwedeng iwan sa mga brother and sister natin na nakikinig at nanonood po ngayon. Sige po. Ito po yung ating tatandaan. Katulad ko, dumaan man sa critical ang aking katawan, masigit na dumaan ang sugat na tinamo ni Kristo. Kaya ngayon, pinagaling niya ako. Amen. Napakabuti po ng Panginoon. What about Amen. po ang ating kapatid, Brother Roque? Ang masasabi ko lang na sabi nga ng sa ating ebanghilyo din na kailangan ang habilin na sa huling bahagi nito na kailangan patuloy tayong manampalataya sa Diyos. Kasi kung sa magitan ng ating pananampalataya sa Diyos ay magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan ni Kristo. Kaya nandito na tayo. Nakita natin at nakilala ang ating Panginoon na siyang gumagabay pumatbay sa atin. Kaya manatili tayo sa piling ni Kristo upang sa pamamagitan ni Kristo magkaroon tayo ng buhay na walang Amen. Yan naman yung Pangako niya yun mahalaga eh. Amen. Ito yung reward na binibigay sa mga tao na nanatiling tapat sa Kanya. At alam naman natin, masigit naman tapat ang Diyos sa atin. Amen. Sir Mela, anong nais mo pang ibahagi or sa uling ating nais na o uling mensaheng nais mong ipaabot sa ating mga nakikinig? Amen. Sa inyo pong lahat na nakikinig at sumama sa isang oras na tintalakay ngayong araw na ito at ngayong gabi na ito. Muli po, sa Diyos may kapayapaan. Yes. Sa Diyos may kaginawahan ng buhay. Sa Diyos may katagumpayan ng lahat. Huwag po tayong manawa na maglingkod. Huwag po tayong manawa na manalangin. Bagkus, pagsumikapan po natin laging makausap ang Panginoon upang sa araw-araw nating pamumuhay, ang banal na Espiritu ay laging manahan sa ating buhay at hindi lang sa atin, kundi sa buo po nating pamilya. Salamat sa Lord. Ngayon, napakagandang mga mensaheng galing sa ating mga kapatid, no po. At kung meron po kayong nais din imbitasyon, no po, na nais yung ipaabot. Tulad po ngayon, napakarami po nating mga plano at mga programa, no? Yes po. Ngayon pa lang, actually, under the Catholic Charismatic Revival of Pampanga, we invite all of you for our coming Pentecost celebration. Yes, no po? this coming May na. May na po. This month of May, waiting May na lang po tayo. 24. This May 24. Yes. Ayan, we're having our meeting po this coming po sa lahat po na ating makasama sa Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Magkakaroon po tayo ng meeting, no po, with our spiritual director, Director. Reverend Father Joel Laksina Joel. Mudog. This coming, actually, dapat kahapon. Opo. No po, pero
na namu po siya ng April 18 dyan po Yes. sa Metropolitan Cathedral. Sa ganap po na dalawa po ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. Hapon. Po tayo po magsama-sama for our evaluation. Last event po natin yung convention Yes. na naganap po dyan sa St. Scholastica. At ganun din po sa nalalapit po na Pentecost. And also would like to tell to everyone, no po, proud dahil 50 years na rin po kasabay po ng Pentecost celebration ng ating pong 50 years golden anniversary po ng Catholic Charismatic of Pampanga. Amen. Nawa Glory to ngayon pa God. lang po, malugod na po namin kayong inanayahan. Nabangan nyo na lang po yung further announcement kung saan po yung venue po ng ating Pentecost na Amen. celebration at celebration ng ating pong we pray. Malaking venue po talaga at makakasama pa natin yung iba't ibang mga samahan ng religious organization, Amen. communities, no po, especially the charismatic group ng buong Pampanga. Ayan. Ayan, sa atin din po sa ating ministry, no po, kami po yung magkakaroon ng mga fellowship. Kanina, katatapos lang po ng aming choir symposium. Yes, kanina No po, sa at itong Dabsu. ating mga kapatid, meron din mga designated places, yung mga Yes. area of responsibility. Ako po sa Vicariate 5, Vicariate of St. Joseph. No po, inanyayahan ko po pala kayo this coming Thursday, ating pong anniversary po ng St. James the Apostle Parish, chapter po ng El Shaddai, dyan po sa Betis, Guagua. Betis. Sa ganap po na 12 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Invite you all, mga brothers and sisters. At meron din po kaming youth assembly gaganapin po sa, sa San Juan Nepo na chapel dyan po sa Betis din po. Sa ganap po na isa na nga po hanggang alas 4 sa Wow. araw po ng linggo yan. At Lahat sa mga ng mga susunod youth pang dyan. Vicariate, lahat po na makabataan to empower the youth. Yes. No po, iniimbatan po namin kayo. Walang Amen. usapan dito kung ano man po ang ating nasasakupang pananampalataya ba sila. All of you are open and invited. Yan, ating mga kapatid, Brother Romel, ikaw, kung mayroon po kayong mga announcement. Yan. At kami naman ay nasa preparation. So na-move kami by dapat ngayong April ay gagawin na rin po namin ng May. Kaya sa Sacred Heart Vicariate, ready po natin yung mga kabataan natin. So by May na po natin magaganap yun. Amen. Lord to God. And Brother Monica. Sa Vicariate na nilibid, Brother Roque. invite namin kayo sa anibersaryo ng Pandakake, Good Shepherd Shepherd Parish. Parish, Happy Pandakake, anniversary. Mexico. Sa Friday. Sa Friday. Friday. Na po. 1 to 6 PM. Ayan po, yan po. At ganoon din sa mga kuan sa Vicariate na Living Youth Gathering. Yes. Sa Ayan. Doña Maria Holy Chapel. Spirit. Sunod-sunod na Vicariate po of yan. Holy Spirit. Yan. Glory to God. Doon gaganapin yung Youth Gathering 9 to 11. Yan Yun. na, napakabuti. Minsan lang natin pinangarap one of our pastoral na program activity po ng CCRP. Opo. Ayan po, nagre-report na po kami sa El Shaddai po. Tuloy-tuloy po ang aming mga activities, no? Amen. Kaya talagang salamat po sa ating minamahal na yan, Brother Beethoven. Yes. Berlongan, no po, talagang Opo, thank you po. ayun pong ating mga mission na dinidictate ni Lord sa inyo. Tuloy-tuloy po, magtutulungan po tayo. Gagawin natin yung lahat ng ating makakaya sa tulong ng Diyos para magtagumpay. Lalo na Amen. yung boses ng kabataan, Amen. no? Na sa ating mga Next samahan. generation. Ayan. Ayan. Sige, At Sister ako Mela, naman po ikaw, announcement. ay lubos ko din pong inaanyayaan ng lahat. Sa lahat ng Vicariate, mag-iikot-ikot po ang mga leaders ng Youth for El Shaddai at sa mga iba pa pong charismatic youth. Yes. Makita-kita po tayo sa mga susunod na araw. Mag-update po kami para po sa ating darating na Pentecost ay tayo magsama-samang sumamba at magpasalamat sa ating Panginoon. Ano po? At muli po, samahan niyo po kami sa mga activities ng youth. Hindi po namin kaya ito, bagkus sa mga iba pong charismatic community, tayo po'y magkaisang layunin upang sa mga susunod na araw, meron pong mga kabataan na next generation na tatayong patuloy na maglilingkod sa ating Diyos na buhay. Yun, napakasarap naman po. No? Ito yung mga plano ng Lord para sa atin. Amen. Tayo like gumagampan sa bawat mitina na paabot sa atin. Pasabaging ito, kapatid, no po, ayan, for our general healing, pangungunahan po tayo ng ating kapatid, Brother Romel Abarca, para po sa pagbibigay po ng general healing para po prayer sa ating pong lahat. Aming Diyos, salamat po na ipinadama mo sa amin ang iyong pag-ibig dahil sa iyong pag-ako ng kamatayan, nagkaroon kami ng kagalingan.
Pinalaya kami sa kasalanan, pinatawad kami sa aming mga kamalian. At dahil sa iyong habag, your divine mercy, nagpapatuloy kaming maglingkod. Kaya sa iyong mga kamay, pinagkakatiwala ko po, Panginoong Hesus. Sinabi mo ang salitang ito, by your wounds, we are healed. Hindi lamang po ito sa physical, kundi maging sa emotion, maging sa spiritual, Panginoon. At hindi lang ito sa aming pangangatawan, sa aming puso, kundi maging sa aming pangangailangan. Lalo na sa panahong ito, alam namin, ikaw na lang, Panginoong Hesus, ang maaasahan namin. Walang bagay na mahirap kapag ikaw ang Diyos na nanguna. Kaya sa tulong ng aming Inang Birheng Maria, panalangin ng mga banal, we claim ang biyaya mo ay nakamta namin. Sa ngalan mo, Jesus, sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Thank you, Tapos na po ang ating Lord. oras, napakabilis po na next step tayo ng ilang minuto. Ayun na po sa lahat, in behalf of the Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, in behalf of our Spiritual Director, Reverend Father Joel Lexina Mutok, ang ating assistant po ng CCRP, Spiritual Director, Reverend Father John Paul Cabrera, at sa panguna po ni Brother Noel Sibalat, lahat po ng aming kasamaan na po. At syempre, kalimutan natin, Brother Francis, belated Happy happy birthday! birthday! Happy birthday, Brother Naway pagpalain ka ng Francis. Panginoon at patuloy na Amen. maglingkod sa kanyang ubasan. Ayun, una, maraming salamat, Brother Amen Romel sa ating mga Abarca guests and ngayon. Brother Roque Roque. Belino. Ayan po. Amen. Sige po, at the last word po, pagbati na po Bati. sa inyong mga mahal sa buhay, Brother Romel. Yan. At sa aking pamilya, pagpalain lagi tayo at sa pamilya ng ating El Shaddai. Siyempre Amen. yung sister wife, mention Yes, mo. pamilya, ang aking patuloy may na bahay, kagalingan nakagalingan pagpatuloy. ng aking may bahay. Amen, Sister magaling Laura na. Abarca. Ayan. Amen. Siyempre yung ating kapatid, long distance relationship. Yes, nasa Pakilala- Hong ayan Kong po, pala. Nasa Hong Kong. Sige, batiin mo na ang iyong sister wife, Brother Roque. Sa mahal kong asawa dyan sa Hong Kong, binabaliktad dyan sa mga maputing pagkikinig at nakisabay ka sa live ng panalitan, program ng Mita ng Iyan, Bayong puso, bayong espiritu. Na kung saan nandito kami, patuloy na nabigyan ng pagkakataon upang bahagi din o mag-share. Amen. Yung anak mo pa, si Engineer. Binabati ko rin dyan kahit kayang-kaya natin yan. Amen. Yes. Kasama natin si El Shaddai. Amen. Glory to God. Mga nakikinig, God bless sa inyo. Nawa, napagpala kayo ng salita ng Diyos at ng mga buhay na patutunan namin. Amen. Ayan. Amen. Ayan, Mr. at ako Mela, naman po, last lubos word. na nagpapasalamat sa oras na ito na tayo po yung nagkasama-sama. At binabati ko po ang Apostolado ng Panalangin, ang El Shaddai Community, ang Dancing Ministry, ang Crusada dyan sa Candelaria. At binabati ko din ang aming Paris Priest, si Among Joel. Ayan, at salamat sa Lord. At binabati ko rin po ang mga UAE. Ayan, ang kanila, Chapter. nagkaroon sila, yes, UAE chapter, nagkaroon sila ng retreat kahapon dyan sa kanilang lugar. Ayan. At binabati ko rin po ang aking future husband soon. Ayan, si Gabriel Manansalat, ang kanyang Ayan. pamilya. Ayan, binabati ko rin po ang aking nanay at mga aking mga kapatid, Sister Dot, ang aking tatay, Brother Rolando, at ang aking mga kapatid. Ang dami po nila. Binabati ko po kayong lahat. Yun na yun. Ayan, salamat sa biyaya ng Lord. At tayo po, samahan tayo ni Lord sa ating pag-uwi. Ano po, at maraming salamat sa biyaya ng Lord. Amen. Tayo na naman ay nagkasama-sama Praise Jesus. sa mga susunod na araw po. At sa tuwing Sunday po, iba-iba po ang ating mga nakakasama dito sa buhay. Ano po, yan. Amen. Glory to God. Ayun, siyempre, ako naman po, binabati ko ang aking minamahal na sister wife, yan, Sister Julie, at yung aking mga anak, no po, si Francine, si Cheska, si Kiel. Congratulations, aking mga outstanding na mga anak sa kanilang pag-aaral. At belated happy birthday din sa boyfriend ng aking anak. Wow, happy si Roda, birthday! yan. At siyempre, sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike, at Sister Mike. Belen. Lahat po Hello ng mga po. prayer partners globally, maraming salamat po
kung may abutan po tayo ng live na to, ng patuntunan ito, ng programang ito, pagpalain po kayo ng Lord. At sumasakop, sa lahat po ng sumasakop po na bumubo ng Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, maya pabingi po kaya kayo nga at pagpalain po tayo ng Amen. Panginoon. Pahabol din, binabati ko din po si Reverend Father Christopher De Leon dyan sa presentation of the Lord Paris, Batasan, Macabebe, Pampanga. Hello po, Father Tupe. God bless po. At continue prayer sa kapayapaan po ng buong Amen, mundo. amen. No po, lalo na sa mga nagaganap, huwag tayong matakot. Amen. May crisis man, may Kristo. Lagi pahabol niyong tandaan. si- Sige po. Sige po. mga preacher, Ayan, Amen. preacher, tama Hello po. Maraming FCC. salamat sa lahat ng mga dumalo po, no po, sa ating Amen. symposium, lahat ng choir, no po, si Mami Manunod Nora, to. no po, and also, Brother Meding, no po, Amen. Evelio, sa ating naging speaker po kanina. Siyempre, ating Amen. minamahal, masipag din na Brother Beethoven Borlangan ng ating po, at Opo. kanyang sister wife. At lahat po Amen. na mga contact person, no po, At ang inyong sister wife. nabanggit ko na Nabanggit kanina. mo na ba? Ayan. Oo. Okay, sige. At sa baging ito, ayan, ating kasama nandun po sa waiting area po natin, ang receiving Brother area, Tonton. Brother Tonton, no po. Dating God kasama bless sa you. technician, Ayan, si Brother. Maraming Oo. maraming salamat sa iyo. At sa Amen. ngalan ng bumubuo ng Catholic Charismatic Renewal o Pampanga ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ito po ang programang Metanoia Metinuya, yung King Radio ng kaya katamong Archdiocese, DWL 91.9 Bright FM. At ako po yung Brother Romel Lorenzo, magpapaalam at nagpapasalamat. Praise and God always. God bless us all. Maraming salamat po. Pagpalay po tayo ng Panginoon. Count your To God be the blessing. glory. Glory to God. Thank you.